Yeah, I mean, I understand the question, obviously, but no, there's no further comment right now. Yo, what's up mga kaibigan? Nali na tayo magkwentuhan. So si Josh Giddey nga, isa sa mga rising stars sa buong liga. Last season ay nagtala siya ng 16.6 points, 8 rebounds and 6.2 assists per game. Malaking parati nga siya ng young core ng OKC Thunder. Ganun pa man, this season ay medyo bumagsak ang kanyang performance kahit na gumanda ang record ng OKC. Nagtatala lamang siya ngayong season ng 12.1 points, 5.8 rebounds and 4.8 assists per game on 42.9% shooting sa field. At ngayon ay posible pa nga siyang masuspinde matapos na kumalat ng ilang video kasamang isang menor de edad na babae. Ang babaeng ito ay siya lang din na nagpost sa kanyang Snapchat na kakatapos pa lamang nilang gawin ni Josh Giddey ang bagay na hindi dapat ginagawa ng mga menor de edad. At dahil dyan ay iniimbestigaan si Josh Giddey ngayon ng NBA at posible siyang masuspinde at makulong. Ang Australian player nga ay kaka-21 pa lamang, habang si Liv Cook naman ay sinasabi na 15 or 16 pa lamang ang edad. At kapag napatunayan na totoong nagkaroon ng sa relasyon si Josh Giddey sa isang menor de edad na babae, tiyak nga na makukulong ang guard ng OKC Thunder na malaking dahilan kung bakit paganda ang simula nila sa season na ito. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Russell Westbrook. Napag-usapan nga natin na patuloy na bumabagsak ang minuto at ang performance si Russell Westbrook ngayon para sa Clippers simula nang dumating si James Harden at ang request siya na manggaling sa bench. Bago nga magumpisa ang game nila laban sa Dallas Mavericks, si Russell nagtatala pa lamang ng 7.3 points per game on 27.8% shooting sa field, 20% sa 3-point line at 58.3% naman sa free throw line. At nag-average lamang siya ng 20 minutes per game sa 4 games na nanggaling siya sa bench. This is the same player na nag-average pa ng 23 points, 7 rebounds and 7 assists per game last playoffs. So it's safe to say na hindi nga nakakabuelo si Westbrook sa team na ito sa ngayon. Nasasayang nga daw ang galing nito para sa madaming fans. Kaya naman ang iba nga dito ay gustong malipat na siya ng team. May ibang nagsasabi na sa San Antonio Spurs dahil kailangan nga daw nito ng veteran guard na tutulong kay Wembanyama. Habang iba naman ay gustong mapunta si Westbrook sa kanyang dating team kung saan siya nagwagi ng regular season MVP. At yan nga ay ang OKC Thunder. Since handa na nga daw na tumanggap ng bench role si Russ, mukhang magiging maganda nga daw na bumalik si Russ sa OKC at tulungan ang young team na ito off the bench. Ang OKC nga isang legit playoff contender sa ngayon at tiyak nga daw na pag pumatak na ang playoffs ay magiging malaking tulong ang experience si Russell Westbrook dito. May ambag nga daw si Russ sa mga young players ito on and off the court kung sakali. Kayo ba mga kaibigan, gusto nyo bang mas pabigyan pa ng minuto si Russell Westbrook o kaya naman malipat ng team? Kung oo ay isang team nyo ba siya gustong makitang maglaro?